Hello mga anak shees, nandito na tayo ngayon sa inyong learning task number 3 at sa inyong assessment. Sa video na ito ay igaguid ko kayo sa inyong assimilation at assessment problem. everyone! Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, gumagawa ako ng mga Tagalog tutorial videos mula grade 7 hanggang grade 11. Kung interesado ka, please like, subscribe, at i-click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka kapag may bago akong upload na video just keep on watching. Good day mga anak shis. Sa nakaraang video ay itinuro ko na sa inyo yung inyong learning task number 1 at number 2. Kung hindi nyo pa napapanood yun, i-click nyo na lang dito sa taas or ilalagay ko na lang yung link sa description below. Pero kung napanood nyo na, simulan na natin to. Okay? So, dito sa ating learning task number 3, be wise to decide. So, pinaiksi ko na lang yung problem, no? At Ini bahan ko yung mga given upang sa ganon ay subukan nating magsolve at hindi para kopyahin na lamang lahat ng answers para matuto tayo na magsolve okay So dito sa number 1 RM and JK decided to go to shopping mall to buy something They brought with them four eco bags green purple red and pink Number 1 they buy five kinds of fruits such as apples grapes bananas mango pomelo and oranges In how many ways can they arrange two fruits on a green bag if no repetition will be made and order is not important? Meron tayong clue dito, order is not important. So, ang gagamitin natin dito ay combination formula. Ano nga ba yung mga given? So, meron tayong five kinds of fruits and i-arrange natin yung two fruits on a green bag. So, By using the combination formula, ang n natin is 5 at ang r naman natin is 2 kasi 2 fruits. Diyan sa inyo, 3 ata yun. Okay? That is combination of 5 taken 2. Palitan nyo na lang ng 3 yung 2 dito at isolve natin. Sundan nyo na lang yung pag-solve ko. Substitute natin yung mga values. Ang n natin is 5. Then, ang r naman natin is 2 times n is 5 minus r is 2 factorial. Simplify natin yung nasa denominator. 5 minus 2, that is equal to 3 factorial. Yung 2 factorial naman ay 2 times 1. Since 3 factorial yung nasa denominator, pwede natin isulat yung 5 factorial hanggang 3 factorial na lang. Then, over 2 times 1 equals 2 times 3 factorial. Bakit hanggang 3 factorial na lang? Kasi maka-cancel din lang naman ito. Ang matitira is 5 times 4 that is equal to 20. Divided by 2. 20 divided by 2 is equal to 10 ways. So, the final answer is equal to 10 ways. Ulitin ko ha, yung, yung R nyo dyan, papalitan nyo na lang ng 3 dito. Tapos, sundan nyo na lang kung paano ko siya sinolve. Next, number 2. Katuloy pa rin nito yung problem natin. They bought three flat shoes of different colors, red, brown, black, and cream, upstairs of the shopping mall. They decide to put them inside the red eco bag, but it can only contain three pairs of shoes. In how many ways they can arrange the boxes considering which is at the top and which is at the bottom. So meron tayong keyword dito na considering which is at the top and which is at the bottom. Meron tayong kinoconsider dito na arrangement. Ibig sabihin, ang gagamitin natin dito ay permutation taken R at a time. Ano yung given natin? Ilan yung given natin? So, meron tayong ilang colors yon Isa, dalawa, tatlo, apat. So, ang N natin is 4. At ilan yung R natin? Kasya lang yung tatlong pares sa ecobag. Kaya ang R natin is 3. So, the formula of permutation is n factorial over n minus r factorial. So, that is permutation of 4 taken 3 kasi apat na kulay taken tatlong pares. Diyan sa inyo, dalawang pares lang kaya palitan nyo yung value ng r. By substitution, ang n natin is 4 over n is 4 minus 3 factorial. Simplify. So, 4 factorial, 4 minus 3 is equal to 1 factorial. That would be equal to 4 times 3, 12 times 2, 24 times 1 equals 24 ways. Okay? Next, number 3. They plan to make a chicken vegetable salad. Thus, they buy carrots, potatoes, lettuce, cabbage, pineapple, quail eggs, and chicken as the main ingredients. In how many ways can they put the four ingredients at a time? So, ang given natin dito, meron daw tayong carrots, potatoes, lettuce, cabbage, so apat na yan, pineapple, lima, quail eggs, Anim, then chicken. So meron tayong seven na main ingredients. In how many ways can they put the four ingredients at a time? So four ingredients at a time. So order is not important. Ang gagamitin natin dito ay combination. Ang n natin is 7 Ang r naman natin ay four. By substitution, that would be equal to combination of 7 taken 4 at a time equals ang n natin is 7 all over, ang r natin is 4 factorial times 7 minus 4 factorial. Simplify muna natin yung nasa denominator. 7 minus 4, that is equal to 3 factorial since ang nasa denominator natin is 4 factorial, kahit hanggang 4 factorial na lang yung 7. So, makakancel na yan. Then, simplify natin. 3 factorial is equal to 6. 7 times 6 times 5 is equal to 210 divided by 6. That would be equal to 35 ways. Okay? So, yan yung solution ng number 3. Tapos na tayo dito sa learning task 3, punta na tayo dito sa ating assessment. Number one, in going home, two sisters decide to take a ride. Due to COVID-19 pandemic, only 14 passengers are allowed, seven on each side. Following the health protocol such as social distancing, they can choose the seats that are available. Therefore, in how many ways can the three sisters be seated on one side of the jeepney? So, meron daw three sisters be seated on one side of the jeepney. Ilan ba yung isang side ng jeepney, di ba? Apito. For example, nakaupo na yung isang sis, yung pangalawang sis, ilan na lang ang available seats na pauupuan niya, di ba? Anim na lang. At kapag nakaupo na yung dalawang sis, ilan na lang yung pagpipilian ng pangatlong sis, di ba? Anim na lang. Or simple lang, permutation of n taken r at a time. So that is, ang um, n natin is 7. Kasi 7 on each side. Tapos, yung r natin is 3. So, dyan sa inyo is 2 ata. Kaya palitan nyo na lang yung ating solution. So, that would be permutation of 7 taken 3 at a time equals 7 factorial over 7 minus 3 factorial by substitution. Simplify natin, 7 minus 3 equals 4 factorial. So, since 4 factorial yung nasa denominator, pwedeng hanggang 4 factorial na lang yung 7 factorial. So, makakancel ito. 7 times 6 times 5 is equal to 210 ways. So, there are 210 ways. Naintindihan? Next, follow-up question. They notice that the armad jeepney is for registration. The two sisters three palato. The three sisters know that a vehicle license plate number consists of three letters followed by four digits. How many different license plates are possible if repetition is not allowed? Is not allowed. Repetition is not allowed. Okay, so meron daw three letters. So, meron tayong tatlong letters. One, two, three. And then, 4 digits. So, 1, 2, 3, 4. Yan daw yung mga ano, pwedeng possible na outcomes. Dito muna tayo sa 4 letters. Ilan ba ang letters sa alphabet? ba diba 26? Kaya 26 times repetition is not allowed. Kaya dito sa second slot, 25 na lang. Then, dito sa pangatlo, 24 na lang. Then, dito naman yung apat na digits. Ilan ba ang numbers natin? From 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, So, dito sa pang-apat na slot, ilan ang pwede? Sampo. Repetition is not allowed so ibig sabihin dito 9 na lang. Then dito naman 8 na lang, tapos 7 na lang dito. Or simply permutation of 26 taken 3. I-multiply natin siya sa permutation of 10 taken 4. Okay? So ganyan. Ngayon, i-multiply natin lahat yan. Gagamit tayo ng calculator kasi masyadong malaki. So, 26 times 25 times 24. Yan yung tatlong letters. I-multiply natin sa 10 times 9 times 8 times 7. So, the final answer is 78 million six hundred twenty four thousand. Ngayon kung gagamitin natin yung formula, sundin na lang yung mga solution natin sa mga naunang activities. So that is twenty six shift permutation of three. Multiply natin siya sa ten shift permutation of four. Okay. Same lang din yung magiging sagot.